So what's up mga kabulabog? Sensya na kung mahina ang boses ko. May naisip kasi akong prank ngayon. Papanoorin ko sila ng video. Kungari, palaro to. At load ang mapapanalunan nila. Hindi nila alam na prank to. So, yun nga. Sensya na mahina ang boses ko. Baka marinig nila. Panoorin nyo lang to hanggang huli. Lap trip to. Promise. Let's do this. Okay. Okay guys, simulan na natin. Huwag nyo muna i-play. Yan, huwag nyo muna i-play ha. So, simulan na natin yan yung ating palaro. So, yan ang ating palaro, no? So, dito tayo. Para masabi nila na hindi tayo nandadaya. Yan, sana. Kayanin ako. So play nyo na. So, gagawa tayo ng magic tricks mga kabulabo. Legit na legit to. Wala pang ibang nakakagawa nito. So, itong lighter, lagyan natin sa loob. Takpan natin. So, kailangan mawala yung lighter na yan. No? Yan ang pinaka yan. So, nito? Pag nakatatlong pitik ako, yan, dapat wala nang lighter yan sa loob. Wala itong cut guys. Panoorin nyo mabuti. So, 1, 2, 3. So, handa ka na ba? Na. Buta nga naman ba? Ano yung gusto? It's a prank! Huwag na nga. Ito! So, ayun nga mga kabulabog, no? Umasa sila sa wala, ray! Ayan, mamatao kayo sa load, ha? Ano? Sabi ko, siguro ang tatan yung na paano nawala yung lighter. Nandun niya sa... Ano, Miguel? Ano masasabi mo? No comment. Ang ganda ba nung nasa video? I'm back mga kapatid. Yan, nandito na naman nga po ako para magbigay ng isa na namang kalokohan na naman sa inyo. Siyempre, no, ano pa bang ibang gagawin ko kundi yun lang. Yan. Ngayon, si Miguel na naman ang pagtitripan ko. Dito kasi natutulog. Yan. Yan. Diyan natutulog yung baklita na yan ngayon. Pagawin ko dahil mag-isa lang siya dito. Tatakutin ko kung nga rin may multo. Yan, set up muna natin yung camera ha. Bye-bye. So yun nga guys, nandito na nga si Hati mong Miguel. Gugulating mo na.
It was at this moment that he knew. He fucked up. Run. Morning! Ayan na. Yan, puyat pa. Rampa pa. Ha? Rampa pa, Miguel. Kala mo may multo, no? Hiningal ako dun. Hindi ako magkasya sa kama. So, paano ba yan? Nagulat na natin siya. Babush! Whoop! So mga kapatid, maraming salamat po sa panonood dito sa channel ko. At huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe dito sa channel ko. And please, just click the bell para update kayo sa lahat ng video ko. Bye-bye!